Taga-dari ti Apo, amo ni nag-request Yes, ma'am. ni Governor Matthew Manotoc. Iti every municipality nga ma-deputize ti police da. Yes, ma'am. I think it is at least 4 for every municipality and 7 for cities. That is Lawag and Batak. Yes, ma'am. So, Apo, idi nalpasan day Giant na nag-training da idi August 23. That is Friday. And then, in-evaluate da di San Fernando ni sino nakapasa. Dagi police. PNP members, ma'am? Yes, PNP. Yes, ma'am. Idi forum mi, nag-training da iti, I think it is 8 hours. Kasi nandun kami. Nandun kami sa provincial capital, sa conference room nila. Conference room ba yun? Bangko. Auditorium. Auditorium. Yes. So, after that, dito po sa Batak, last September 23, pina-implement po ni Mayor Albert Chua yung helmet law natin. That is one of our national law. So, I think, sir, aware mo di kita taon kumano kasjay. Sir, di problema di kita tao nga di da nga aware. I think haan nga excuse. It's not an excuse for them nga haan nga aware. Very basic, sir, data. Very basic, sir. Very basic. Once nga gumatang ka ti motor or lugan, you have the responsibility to register it. Haan mo lang nga us-usaran tita kalsada ti lugan nga haan nga nakarehistro. Yes, yun po ang pan namin. Ayun na po. Talaga po, nung nakatiketan dati no helmet, haan nga ibaga DJ, pakita na pailaan DJ, di ba o RCRT ti kailangan. Tapos umay da i-settle DJ violation da dito opisina mi. Nakita mi nga han nga naka-update tagi rehistro. It is automatic po na i-upgrade namin yung registration, yung violation na unregistered. Kasi po yung mga deputize po natin, awanti pakakuanda nga pangkitaan da dito yung system no nakarehistro no saan di lugan. Kasi adriyedad do mga care-carry mat nga it's 2017, 2018 ti last. Ngam no ito no ma-verify mi dito yung system nga updated. Haan mi nga haan mo nga ikabil nga unregistered. Ngam no nakita mi nga unregistered, inayon mi apo. Inayon mi. May nayon ijay mwelta nga helmet or seat belt for that matter. So, nakas pa rin ma'am, no unregistered tapos adapted may sa violation na may inayon lata dito. May nayon lata apo. May nayon lata apo. So, responsibility tayo apo ti mangrehistro ti lugan. Once nga ginatang tayo ti lugan tayo, agrehistro tayo kasi you're using the national highway. Yes. So, there is a road user's tax na ditay. Okay po, So, lastly ma'am, any message kariti so amin agar araman iti anyaman na klase iti transportation ba? Well, responsibility da talaga ti agrehistro kanyami. Handa nga i-excuse nga di daam mo. They should know the law. Kasi dito yung law tayo agapot yay national. Da kami lang ti LTO apo ti mang implement. Haan nga da kami ti nakimbasol. Da kami lang mag-implement di jay law nga naggapo ijay national law tayo. Yes, ma'am. Ma'am, lastly, okay lang ba, ma'am, na tas parilan dito may isang motorsiklo, ma'am, ket naka-stop lang, dito may isang side, dito ma'am, ket napanlang imatang, dito may isang tao, di ba ket nakita di jay agpat-patrol nga pulis, nga deputize? Yes, ma'am. Okay lang ba na tiliwan di jay pulis? No, sir. Haan nga. No, naka-stop ti lugan,
ang may violation na is na non-moving vehicle yun. Yes, narod. Once nga pinaandar mo di lugan, nakita mo di tao nga one helmet, that's the time nga paraem di tao. Paraem di tao. Pero pag hindi siya in motion, yung sasakyan is not in motion. Nandun lang siya. Tinitingnan mo. Kasi awa mo tao na, di ba? Yes, ma'am. Oo. You cannot apprehend. Yes, ma'am. Kasi ma'am, may sa Unless nga nakitam nga accessories na nga madi, siyempre di na dumagamin kat i-modify na di lugan. That is 5,000. Pero may sa partes, ma'am. Yes sir, no. Once ka nga gumatang katilugan iti dealer, di giant ti dealer, di ti accepted nga lugan. Ngam no i-modify mo man di lugan na may kam ti accessories na, baliwam di muffler na, madi. Dagiti madi. Well, tana. When ngam no, kitang pala di lugan nga awang mo drive, awan pa lang sir ti violation na di jay. Okay po. Yes sir. Yes.